Eto na mga kaibigan, dumaong na po kami rito sa Birac Port sa Birac, Catanduanes. Makikita na po natin yung tinatawag po natin na Happy Island. Bakit tinatawag na Happy Island itong Catanduanes? Ito yung makasabayan po natin dito sa barko. Napakaganda po ng aming biyahe kahit na medyo maalon kasi umulan. Pero okay naman po. Eto mga lods, inaantay na lang natin para makalabas na po tayo para atin na pong maikot at masilayan ng ibang lugar po rito. Ito mga lods, pumunta po muna kami rito sa aming tutuluyan na hotel. Yung aming tinuluyan po pala mga kaibigan, bali mura lang. Naghanap lang po kami ng budget friendly kasi yun lang po kaya ng ating budget. Ito mga lods, 350 lang po yung per night pero common po yung CR. Pero solo po kayo sa isang room. Marami rin po kasi dito magandang mga hotels na talaga naman pong pang malakasan din pero malaki din po yung presyo. Eto mga kaibigan, pagkatapos po namin magpahinga konti, tapos maligo, nagpasya na po kami na ikutin po muna namin yung ilan po rito sa bayan po ng Birac. Ito nga po pala mga kaibigan na Birac, ito po yung capital town po ng Catanduanes. Ito po yung pinakasentro ng probinsya po ng Catanduanes. Pero ito mga lods mga kaibigan, napakarami na rin po rito na mga kainan, katulad po ng Jollibee, katulad din po ng McDonald's. Ito yung isa po sa town center po nila. Ito po yung parang, hindi ko alam kung ito lang po yung nag-iisang parang mall po nila rito na pasyalan. Pero kung nakikita po ninyo, napakaganda po niyan. Napakalinis din po ng Birac. Ang Birac Catanduanes mga kaibigan, meron po siyang 63 na barangays. Balik tanaw po muna tayo sa pinagmulan po ng Catanduanes. Ito mga kaibigan, yung pangalan daw pong Catanduanes, mula daw po yan sa isang click beetle o kaya yung tawag po nila dito ay tando. Parang isang insekto po yata yon na marami daw po dito sa Catanduanes. Mula po sa dating tinatawag na tando, naging katanduan, at sa katagalan nga po naging Catanduanes. Ang isa pa mga kaibigan sa pinagbabasehan po nila sa pinagmulan po ng isla ng Catanduanes ay yung Samdong Tree na marami daw po rito sa isla. Tapos may isang lugar daw po rito noon na napakarami pong Samdong Tree na tinatawag po nila, kaya halos yung lugar na yon tinatawag po nilang Kasamdungan. At nang dumating daw po mga kaibigan yung mga Espanyol, yung panahon na yon, nahirapan po sila na banggitin yung salitang kasamdungan. Kaya mula po sa salitang kasamdungan, naging katanduan o katandungan. Pero sa katagalan, naging katanduanis po yan. Andito kami ngayon mga kaibigan sa Metro Tent. Ito po yung kanilang tinatawag na Metro Tent. Napakarami po rito na inyo pong makakainan. Tapos may mga inuman din po rito. Tapos may mga kumakanta po dun sa may tapat po ng tent. Ito mga lods, medyo okay naman po yung mga pagkain. May mga parte po rito na medyo mahal din. Parang yung ibang mga presyo rito mga kaibigan na halos pares lang din po sa Maynila. Meron din pong medyo mahal. Tapos meron din pong medyo mura. Halos talagang di na rin na magkakalayo sa Maynila yung mga presyo po rito. Pati rin po yung presyo ng mga alak po rito, ganun na rin. Talagang napakaganda rin po mga kaibigan itong Metro Tent. Isa rin po yan sa talagang dinadayo po rito kapag ganitong pagkatapos na ng trabaho. Gusto nyong mag-relax kasama mga kaibigan, mga minamahal sa buhay. Habang kumakain po kayo, eto may kumakanta po sa inyo. Tapos may mga bilihan din po ng alak kung gusto nyo po rin pong mag-enjoy habang umiinom. Eto mga kaibigan, yung kabuuan ng Metro Tent. Tinan po siya ganun masyadong kalakihan. Pero sobrang akong namangha din sa napaganda po nitong Metro Tent. Di mo akalain na mayroon din po pala rito. Di ko talaga siya akalain na magkakaroon po ng ganyan dito mga kaibigan. Kaya kumbaga halos nandito na rin po yung mga hinahanap po ninyo sa Maynila halos. Ang wala lang po talaga rito yung traffic. Kasi wala ka po talagang mararanasan na traffic po rito. Pero kung sa mga kainan, halos mayroon na rin po rito. Tapos ganitong kasiyahan, mayroon na rin po sila rito. Kaya hindi na kayo mabuboring dito. Pagkatapos namin mga kaibigan kumain, tapos uminom ng konti kasi bukas maaga pa kami babiyahe. Kasi halos 2 araw lang po kami rito. Umpisa ngayon hanggang bukas. Kasi kailangan na rin pong makabalik sa Maynila kasi sa trabaho. Pero alam nyo mga kaibigan, pagdating namin dito, grabe, halos ngayon lang huminto yung ulan. Kaya talagang sobra kaming winelcome ng ulan. Mas maganda talaga pumunta rito mga kaibigan kapag summer. Kasi pag ganito talagang tagbagyo, kaya napakahirap yung panahon. Kumbaga di nyo talaga may enjoy. Di po natin malalaman bukas kung ma-enjoy po namin yung pag-ikot po namin dito sa isla. Sana gumanda yung panahon at uminit. Ito mga kaibigan, yung night view nitong bayan po ng Birac. Maganda. Yan po mga kaibigan, nakikita po ninyo, hotel po yan. Isa po yan sa pinakamagandang hotel po rito. Pero syempre di po tayo dyan nag-stay kasi di po natin kaya yung presyo. Hindi naman, medyo malaki talagang presyo po niyan.
Pero dito mga kaibigan, kung nakikita po ninyo mga ganitong oras, halos kukonti na lang po yung mga tao na nandito. Talagang kumbaga yung tao nandun lang sa may Metro tent, pero dito sa may Kabayanan halos wala na po siyang mga tao gaano. Kukonti na lamang po talaga yung inyong makikita. Ang isa pa mga kaibigan sa napapansin ko, mababait po yung mga tao po rito. Kanina nga po dun sa may pier, halos nalaman po nila na magro-road trip kami. Mag-iikot kami rito sa Catanduanes. Talagang pinapayawan po nila kami kung saan po yung magandang mga puntahan. Sinasabi nila na mag-iingat kami palagi dahil madulas, lalo ngayong maulan. Tapos talagang grabe yung pagpapaalala po nila. Kaya doon ko nakikita yung sinseridad ng mga tao po nila rito, yung mga mamamayan, ng mga kababayan kong Bicolano. Ako kasi taga-Albay. Pero dahil sa trabaho, sa Maynila na po ako naka-stay. Pero palagi naman ako nauwi. Kumusta ka mo dito? Kumusta ka mo gabos mga kababayan kong mga Bicolano? Sana pakitulungan po itong aking video. Paki-like and share. Mabalos po sa inyo ka boss. Ito mga kaibigan, napakaganda po rito mag road trip ngayong gabi dito sa Catanduanes, sa Virac, kasi wala po talagang gaano kayo makakasabay. Halos magaganda po talaga rito yung mga view kahit na sa gabi. Napakatahimik na mga kaibigan itong Virac, Catanduanes. Alam niyo po ba mga kaibigan na itong Catanduanes ay dating sub-province po yan ng probinsya po namin ng Albay. Naging bahagi pala ito mga kaibigan ng aming probinsya. At sa tulong noon ni Congressman Francisco Alcantara Perfecto, siya po yung nagpanukala sa Kongreso at hiniwalay po yung Catanduanes sa probinsya po ng Albay. Noon po yan, 1945, halos pagkatapos pa lang ata yan ng World War II. Kaya mga kaibigan, sineselebrate po dito yung Katandungan Festival tuwing Oktobre po yan ng bawat taon. Alam niyo po ba mga kaibigan na ang Catanduanes, ang Abaca capital din po yan ng ating bansang Pilipinas. Kaya kung pupunta po kayo rito, makita po ninyo yung iba't ibang uri na gawa mula po sa Abaca, katulad po ng mga bags, damit at iba pa, na yung iba mga kaibigan in-export pa po yan sa ibang bansa. Isa kasi mga kaibigan yung Abaca sa pinakamatibay po na hibla. Ito mga kaibigan yung Happy Island marker. Papapicture muna tayo syempre dito, din po natin palalagpasin yung pagkakataon na nandito po tayo. Isa ito mga kaibigan sa dinarayong lugar po rito sa Catanduanes, itong marker po na ito ng Happy Island. Sayang talaga mga kaibigan, napakalimitado ng ating oras o araw dito. Siyempre may trabaho po kasi tayo, pero sa susunod talaga paglalaanan ko to, kahit mga 3 days ako rito mismo sa Catanduanes, kaya ko na to ikutin mag-isa. Napakaganda kasi talaga mga kaibigan itong Catanduanes, grabe. Isa ito sa pinapangarap kong mapuntahan, lalo na yung mga kilalang pasyalan po rito, yung Binurong Point, Rolling Hills, na talagang isa po yun sa parang sa Batanes daw po yun. Napakaganda mga kaibigan ng mga beach po rito, tapos may surfing pa po dito sa para kayo nasa Siargao, kayo nasa Baler. Pakiabangan nyo po mga kaibigan yung part 2 ng ating biyahe po rito sa Catanduanes na Happy Island. Salamat po, mabalos po sa Induga Boss. Thank you po.